Dear Manong Nemi, umayak ken ka asumangbay, awit ko daliday ken tarumpingay, pakibin ken ka ken paandingay, agkid daw itiragsak ken linglingay. Dear Manong Nemi, palubusan na kadag sublita iti napalabas. Intabuyaen dagiti naalas ken napintas. Kanintarik na enda sa ken ragsak. Adagitoy dagiti nasken asumantak. Dear Manong Nemi, gagayem, awisan da kayo nga dumngeg ka nagsurat iti daytoy a programa. Apakay tampukan kadagiti pakastrita ti biag kenayat a napasamak iti kalman, iti agdama, ken mapasamak to iti masakbayan. Programa kapakasakduan kadagiti adal ken pagsarmingan iti biag, amang ted iti ulidan ken limliwa iti biag. Dear Manong Nemi, di magkasalitaan ni Tata Kulas nga napoluan, baboy. Dear Manong Nemi, duwalaeng tibunga ti eni at mi ti asawak nga ni Minda, Manong Nemi. Manong kunak naman pa'y inaunak sang imsika. Tagagangay lang nga Manong Nemi ti awag mi kenka. Duwang nga puro lalaki, Manong Nemi. Dududwada nga agpaiso, ngem ti makadakas ket awan ti interes da nga agbasa. Iso nga nagraduar da lang agpadpada, Manong Nemi, iti high school. Kaya di nagraduaran ti high school dati inauna nga ni Alex. Kaya siyempre, nagtrabaho mo na iti talon, tumultulong iti panagtarakan ti baboy, tad basit hamat nga nalawang nga pigari. Agtarakan kam lang Manong Nemi ti aking gati dusena ha, may sa dusena aking ganat ti dua dusena nga paitani na, dati paparchen. Ken kastamat ang at na may isang pangganakan mi Manong. Mayat tagtarakan ti baboy nang runa no kasta nga nagagit ka nga agpakan nang runa ti mangpadigos kadakwada. Tati biyag ti baboy Manong Nemi ket danum. Nasapul nga nadalus latta. Oray man no baboy ako nada. Baboy nga rod. Ngayon nakapupok met, digusem, pakanem, bugbugam, kanda dumapay. Nilaeng Arnel Manong Nemi nga burdek. Tikasla nasadut kadakwada nga kapsat Manong. No saan kun nga maunen? Saan nga agkuti? Baunek agkuti agdayamudum tupay lang. Alak dududwada. Kasapi ko maata oray no saan nga nagraduar iti college nagagit na mo't Manong Nemi nang runa ni Alex nga inauna. So na lang ti problema ka talaga ni Arnel. At sadut na Manong Nemi. Sanudad duma kasla baboy ti karakter na. E din ang asawa ni Alex Manong Nemi siyempre tinulungak nga nang isagana tinulungan mi nga agasawa ti panakaisagana ti panagkasar na. No pa adnamot urnong na. Ket kapotak tartaraken kam ti baboy, alaket inted ko na ng regalo. Di anak mi nga nauna, di talo nga narakil nga baboy. Dua iti naparte nga naluto kadagit na dumuduma nga putahe, ken may samaten tinalitson. Hanmat nga unay kidi nga adu Manong Nemi ti sagana ngem immanay kadi di panagkasarda iti asawa na nga ni Jenny. Nagbalay da nga dagos Manong. Wen, nagbalay da nga dagos ket kunak kadakwada.
Into na malpas na balayo anak ko. Mangted ak tumanin nga siyak tumanin ti mangted iti baboy nga maparty. Iti pan nakabendisyon na. House blessing. Kinunak. Kat dahil tangarong tinapasama. Kat nagyamyaman da. Awan ti problema kini Alex, wanon naming ni Arnel at talaga da problema ken kuana. Nadan maten iti girlfriend. Kakaasik lang manon nami nga mga awis kang kuana no makastama pang kami di bangkag. Daing kam ag-harvest no ang kitaan di kiti mula mi nga nating. Kakaasyak lang manon nami nga mga aluko kang kuana nga tumulong iti pigari. Nabalog kid di manong. Aging nga adan mat inyam amunan nga asawa na nga iso daytoy ni Ami. Nang, ni Ami, baling nga manuwang yo. Ami, datatang kinana. Ala, kita nag-asawan ni Manong mo, di sikat naman sumaronon. Ang manuak man kada kayo, tatang, nanang, kasi na kaniapod Diyos Ami. Talaga kadimat nga nakasagana ka makiasawa kini Arnel, Ami. Niya matatang ang saludsod niyo, tatang. Gagangi lang anak ko ang saludsod. Simurot ko mapilangarot kanyak, mate. Nasa ka nakasagana. At apay napasamak ka na kami. Kadita nga rabi, umyan. Di apay napasamak ka na kami siyempre. Hangad akis nagsaludsod anak ko. Gusto nga ko nakasaan nga naskan pa yung saludsudan nyo. Gabot na nakasagana makiasawa kanyak. Agsipot na simurot nga rin. Nalawan. Awanin ti masao. Idaaddan iti siled na kiti duwaman ng nami eksensenaya. Ay. Kulas lakay. Di ka eksensenaya kasta. Ano problema mo ya? Dinamag ni Minda. Dati nauding anak ta. Tsak maawatan. Noon niya kitit panagsungsungbat na panagsasaon. Kaslawan ti respeto na kadata. Agpadpada namat kini Alex nga manong na nga dinisiplinaan tayo da. Kulas, gagangi data. Agpeso nga dududwa na gito yung anak ta. Gagangi data sa andang agpadpada di ugali. Nangasaway nga na siyat ni Alex, napanik na kamon. Kat ni Arnel, hanga na siyat kasta. Ikarkarigatan tamat nga sursuruan ni Sona. Hindi pa ilaubing. Wen. Nung kasano, iti panangisurot na kini Alex, kastamat ti panangisurot na kini Arnel. Ngayon ti question ita, apay nga saan na katuladan ni Manong na? Apay na makisasarita ka na takit. Kasla, awan ti respeto na. Wala na babaya mo. No anat karakter dyan na uding anak mo na kita, anusa mo na. Nga mabalingan anusan. Masapol nga isuro. Maisurong pa nga ita, kitlakayan. Ang asawan to. Awan apulus iti naggapo kini Arnel nga nagastos iti panagkasarda kini Ami manunemi. Dakam nga agasawa. Tinaggastos iti panagasawa da. Napya iti kini Alex manunemi ta almost 1/4 lang. Almost kukwa na. Amin. Ngayon ni Arnel manong. Tako lang karot kang kuha na iti. Agasawa ka na nako. Katagasawa ka rin. Tadagar di amin. Agam ti salot sa nako. Ada ka dimot lang aramatim nga pangasawa kang kuha na. Ang kita na serbiyo nga naganak kanya. Kaya nakipila makamu Tayo to nagasawa kami. Awan to, dakam to latat makamot. Anya mo na kayat min. Po, nabatigas lang man nagsusungbat mo na anak ko. Sasaya atong gati. Tanan niya nga man din, kahit yung, abi nga min salusudan nyo pa lang no, nagastusak. Takin di ba ka mo sabi na naganak kayo kanya. Kasar ni Manong mo. Basit lang tinayon mi kang kuha na.
At adu nga amang ti nagkapuking kuha na. Abi kami padadak. Laglag ani Manong Alex. Abi nga palubos na nga, ginastos na ni Urnong na. Obligasyon tinanganak, timang paasawa ka na ginanak na. Ay, nagbidot kayo na ko inata nga sa naman, obligasyon nyo pa lang. Kaninto nag-asawa kami, makamukam tumaten. Daam tumaten ti makamo. Nga kahit mo sawen, awan tumaten tinutawatin nyo kada kami. Kawan, arami din mintot kay kahit mina. Tanang kag-asawa kami. Nga awan to ti kidawam kada kami, kasta. Pabarag to, kidaw kada kayo. Ano na? Isungar ako na doon, nag-asawan ti may isang anak. Suminan, mawayawayaanin. Lakad mo kasi pamati man ako agad iso, ang aging nga si bibiyag kam to, pa lang kininanang yo. Kanada kayo ti puder mi, uno adda kayo ti asadag mi. Nagkasagana kam tumatla, tumulong ka na kayo. Nga kastanto, mamati pa ng tulong nyo ka na kami, para nga sikaso nyo ka na kami, intuno, agkapsot kami. Bahala kayo tumatin biyag yo Manong Nemi, talagang barsungi. Ano tawag natin? Rusungi. Iti pa nagsungsungbat na. Ay, numabalin lang ko Manong Nemi kita matursik pa lang ti asarang at maud kang kuana. Yung kasanupang ita matursim. Te ko namin iti asawak Manong Nemi nga awan ti nagkurkurangan mi iti burudek nga anak mi. Nga mapay kasto ti ugali na. Agsupadi dala unay kay ni Alex kay na unang anak mi. Kaya nung gusto nga sumarongkar ni Alex dito balay, kumusta kayo nang? Tang. Gustoy. Ana, di pa si Mina rin kititwa? Data pa toy? Suminad ng tungano, yung tunog, adam, pagyanandan. Kaya yung tunog pa na kay barak dito balay da. Awan samad. Kwartada. Tsak man mo. Wala ito gastusin da nga kasar kita. Siyak amin, dakam amin kininanang yun. Nagdakil na tanga unfair, tatang, nanang. Siyak tinang kasar, basit lang tinayon nyo. Namabaling gumakit, saan ka na kumapay ngagpanayon? Ita nga rod, awang pulos ti gastusin ni Arnel, na kay amin. Naka, it's unfair. Madi agririya ka. Kakadagririri na nako. Tanalpas pa nagkasar mo. Tapi nga itulok yung dakay naggastos. Ano serbi na nga ti pa nagtrabaho na? Painan to kanun at na ita, ti pa na kay parakter ti balayda. Kastaman ti kunan. So, makamu kayo No patpatanunin nyo lang tatikasta nga, arami doon o galit ti inaudi nga anak yo. Baka agbabawi kayo to tatang, nanang. Dagam nga ron tinaggastos, itkasar, panagkasardaman nun nemi. Ket gapo, tadabakan te nga balay, manong nemi, iti asudeg, iti daga, nga panakabagi ni Arnel, apang ipatakdaranda, manong nemi ti balay da. Sa day nga nagyan. Kadapi nga umakar kayo, ket aumpay balay yo. Sa may sakit na lamang at family house tayo. Tatang, iso na ito ti kayat mi. Di yo kayat, tasumina ka masigod. No dito'y kami lata, agbay masanto ba na banga mi, banga tayo, kunak kuma, baka no, tilad na bagbagay nga, gansawa lang nga din na, so pala papakpakan tapay lang, makakunayo. Hawa, mati ko namin kastanak ko. Sa amin to'y bagbaga na ita. Isong kunak ka na kayo, nga na kayo tinaggastos pa nagkasarmi, akit umakar kami na, sumina kami. Kaya awanan ti pakibiyangan nyo kada kami. Ana? Mga saon ti kasta anak ko. Teko nakaroon aging nga anak kay pailaing, anak kay tulat ta. Aging nga si bibiyag kang pailaking ni nanang yo, at pala obligasyon mi kada kayo. O awanan ti obligasyon nyo kanyak. Di manong Alex lat at biyangan nyo. Alalala kita. Sige. Naintun ka anong nga rin pa nakairugi di balay yo.
At sumarunong ka lawas. Simmi na nga rod dagiti duwa manong nemi ket sakbay nga nangrugi. Ti panakay-panakder ti balayda. Napanak na nga ala manong nemi ti maysa nga buriyas. Sa ako inregalo kadakwada, inregalo, inted kadakwada. Ay, Arnel, Ami, nay, liletsunin ng dito nga baboy. Auray no, saan nyo unay nga kabisado tagtarakin di baboy? Akit unay ta medyo adayumot ti karubayo. Tarak ninyo. Arnel ka no? Ano? Ano ko na itatag? Alda kay gayam. Puy tayo pa ilang agsasaw, itapay lang nakadano nak. Itapay lang madlaw nak. Anya dito ya? Letsunin tayo? Ay, tad ko kada kayo, tarik ninyo, pataklan nyo, pagsunto. Tumbal pas ti balayo. Isunto mo tin ati, parchin tayo, tapnigas na kadando pagsasagwanin to, mablasan ti balayo. Mami, awate mo. Gamanak tatang. Awan na nyaman na, tarik ninyo na lang ha. Palukmagan nyo. Dakkel to daytan no, agwa, mabalintan to nga pabindisyon ng tibalayon numalpaston. Wentang, awang pagdanakan nyo, tasyak ti makamong tarakan. Wanata, ilerjek sa akin ito yung asawa, mga anak ko. Si tarakan nga baboy. Nangrugi nga roden manon name ti panakipatakder ti gagangay lang nga balay da Arnel. Pasaramat na nakpumasyar. Inapat tumulong na daduma. No lakid mapaskon nga maasikas ti taraken ko baboy. Makitulong akmat nga bunag, makitulong akmat nga martilyo. Naging kaya manong name kalpasan ti manong nga bulan. Kapag napasaray isarding damat, imabot itupat ng bulan. Ay, minda. Ay, kulas, sabay. Anat damag. Damagan niya. Nalpasin di balay da Arnel. Kahit mabindisyonan na yun. Anat damag kadakwadaya. Kulas, tabisi ka mat kami na napigari. Oras siya mapansad jay. Data ni Alex, nga inaunang anak mo, baka isot makam mo. Kumusta kita? Nang, kasto anak. Ako mas tama tigiti duwang ubing nyo. Alikutag da. Nakasaro kit pinagsaro mo yung matiduan. Kasla dala singin. May salang ang taon sa bayad na. Kata, bayan nyo tang na ipasyamin to ito balay tapno iliwan nyo mat digiti apo ko yun. Umumay kami matsadya eh. Huwag gayam. Ni Arnel, duwa gayam ng aldaw ng imakan na. Iti, di ba nga balay na? Kahit mo sawan imakardan, nga sampai ka na bindisyonan, isang mas dawa na karod. Nagpapauson damat ng timakar. Nagro na edita may kapitan ti kuryente. Nakapikpik sa kanot pa nagpatibi da, pa nagparadyo da. Kung naman nagkita asa din nga karuba da. Kasano nga rin na din sa karak iti nga baboy nga mapartin to, pa naka-bendisyon di balay da. Baboy? Uwan! Nagdadak ti baboy nga tarak nanda. Apag isunto ko na, kang isunto mapartin to, mabendisyon di balay yung na. Diyan mo. Umuda iktarakan di baboy. Ni Ami asawa natin ang ikari. Nga saan nga baybayan di baboy. Tamok allergic ni Arnel di baboy. Nung pa naglayng at sinap baboy. Nga kaya di sumarungkar ah. Kamanta di damot sumar sarungkar. Ala bakit? Enda bakit sarungkar nga agpasod iti dua? Si kalatan kit na anda pa ang panak. Nag-schedule mat nga nga makimiting nga kanikat ay padak nga senior. Si kaagit no, di ka mat kahit tumay. Sakto mga orti mapan.
Nadanon ko dagiti agasawa manon nemi nga madamat buhi dati TV. Panagluluton, didan sa pa na panagluto. Kuna kay. Siya na! Siya anak ko ni tatang yo. Ay, ami, ikaw man ilokatan. Ikaw ilokatan, manjalakay. Abi nga di mo ay, sikag ko di. Nakapaspas na kakabuya, si Arnel. Si kumat, si nakintatang. Ingkat, ilokatan ko nakit. Disturbo kit kami datang alakay. Nangig ko agastat ko na manong. Nilakit di gito yun na yan. Di dakat kumagyaman ta, ama, ito may mang sarong karakadakwadan. Takam kumakit, tumay sa sarong karan. Inlokat ti manugang kumanong ni mitiridaw. Ay, kumusta ka na ko? Kastoy, sumari kayo, akto ko kayo. Makadisturbo kayo. Ana, nagbalik pa yung disturbo yo. Kada, ano masapol yo, ya? So, nga, nagbalay kami. Nga idinagasawa kami kat imakarang limasin kami nga sigo din. Tapos nung kasta kita, tapos noon niya. Ano kami di ba kayo? Ay, anak ko, apay nga, nagnaedan yung matindi at kat hampay nga ng bindisyonan. Di ba ko nakada kayo, di? Nga isunod pa ng partito ka na, dati baboy nga intid ko ka na kayo. Intod mabindisyonan doon nga balay. Binbindisyon pa lang ang binbindisyon. So, laiso tatang. Anya pa lang, binbindisyon nita. Kaya Diyos awan, nagpadaya kami. Nagdaka na gastos. E di mabali na nga pagyan na tata kuryente na kat na imay kami. Kaya napanangar di baboy yan. At doon sa makabulan yun, sipod na parte. Anya? Pinartiyon? Kung nga bata mabali na naging pinarti, men. Nang pananyuwar di karne. Ano na tatang? Ano numi ko mga kung ano di may linuto nga kinan, wano sinda? Binukbukudan nyo latan nga kasawa? Kata, damatrep mi. De, inrap mi, inot nga linutluto ah. Ay, di ka mala nagparaman. Katsyak tinagkapon di buryas. Nitahatang ba't nakalawlawag di bagayo di nga regalo yo, haan? Regalo ka, makunak nga isuntot mapartin to no mablesan ti balay. Oh, bless out dola amin. Di ko nakaroon nga. Parcheck na di baboy, tap no maibuno ka na iti karuba. Bukudan mi na. So, pati gatangan. Ay, apo. Ano, nasakit sa takim yo. Ano problema yung nakadong baboy yo? May mesa lang na dyan nga baboy. Pinarti mo lang anak na kami nga saan na kayo pinaramanan. Nasakit na nakim nyo. Nakadong baboy yo. Haan nga dahil tati issue anak ko. Dahil dyan nakairantaan na kuma. Samay-sama sapon nga mabindisyon ng tibalayo. Tapno di kasi nakit na, adda ni Apo Diyos, iti na ito nga pagtaingan. Adda ni Apo Diyos nga mangtarabay kada kayo. Adda ni Apo Diyos kada kayo. Asino pa di Diyos yung aron, adda nito'y. Pawanay ka matingan ako. Kaslawang man lati parang isuro mi kangkan. Tagas na pa nagsungsungbat mo. Nandiyan kami na yung problema yo. Nakasaysayat kam dito nga gasawa nga ang problema. Umay kayo dito nga mangmangtit problema. Nagawit kayo. So nga kasi mi na kaming kunak lang haro. Den takayat mi awan si bibiyang yo kada kami. Tawang mo tin bibiyang mi kada kayo. Nakalawlawag. Alala. Sige nga rin na. Nakaro din anak ko. Manong na may nakadagdag san di barukong ko nga nagawid. Nariknak pa tinalaos abanog ko. Numan pa asa dagmat lang di pinagnak. Tay na panak at sana po na naman nung di manon. Itakat nang nagawid akong kat para may nakadagdag san diriknak. Kapayaya kasat lang am lakay. Inat napasamak.
Inistoryak iti asawak tinapasamak. Tigas diya panagsungsungbat tinauding anak mi. Abag isumat nga nagsublimat manen manong name ni Alex. Nanda kayon dan. O, natapasamak. Inistoryak tinapasamak. Baboy, di kapsat ko. Ano tawag manak? Baboy. Papay baboy ka na. Amang ti baboy, akat dumabali na kat kanin na amin. Awan ni tandana. Ngando adda ko mga kaabay ng amangan kita di na ipalubos nga di pada ng ababoy kita makaraman. So di kat panakayan ng nana. Da kayo nga mahiling agtarakin ti baboy, babuyan di ay inauding anak yo. Gaputa baboy di ay kapsat ko. Ay, saan ka uning agsasawat kastana ka, Alex. Amo mga ba't nga kasat pa nang ibagbagam di kapsat mo. Kanta na gamit. Da kayo malang nagkuna kanya. Nga agsupadi kami. Iwan nga kastamat pa nagsasaom baka no saan kayo agsupadin. Wala la. Sa atin ko karudin. Kinakaroon tan. Ngayon na ko na awang bibiyang yun keng kuwana. Ano yung pag-ibibiyangan na yun? Kasi dapat kumakada kami angim siyempre. Sumarong karak kami. Damagin mino, kumusta kayo? Kada kayo, sumarong karak kayo mat kada kami. Gamot na mailiw kayo kada kita po kayo. At akat imbagak nga rodin nga bagak kakada kayo nga awang bibiyang yun kada kami. Di ay laeng Arnel nga inauding anak yo. Sit mangibagat kasta. Kalpasan ti duwa nga aldaw nakigtutak manong nemi di adagbasbas sawang umas asideg di balay. Hey! Laklakayan nga kulas! Sumar ka man! Bakit? Sino niya? Kadamat mangparparur kang ka. Ano bartag sa? Sino niya ay? Timbandag ti asawak. Ay, nga Arnel. Apay? Anong pasol ko kita yung nauding anak ta? Gandang gama, ano anak ko na na? Ha! Manong bayan na di baboy yung mo? Ibagam! Tabayadak! Mamamukit din ni Borwaras niya nga damang ipatpanaman ang binukbukodak na nga baboy sa yukit ibaga may saka baboy. At ka din naramit ko nga kasta bakit? Kinawan, di ka mo't makikarkaruba. Tapos ibaga nga iwarawaras mo, kasta ka na pasama. Awal, sika lang, tinang istorya at nakilain ka ni Alex. Aw mo sa bahala nga nagsistorya at napasama ka. Nga may papapasok lang ti kasta. Rumar ka! Ano makanautan nila? O babay mo! Ibagak lang nga rodan kang awanin ti bibiyang mo ka na kami. Si Mina kam nga rodan. Mabay mo pala si istoryan sa masama. Abi ka may bibiyang mo, tibiyang may. Ano ko mabibiyang mo? Nung pinukutak ni baboy, ha? Abi waro-waras mo, ngagbababoyak. Gabutasahan nga sumardeng manong. Rimuarak. Nung mga igaw gawid nagdasawak. Ay sanin, sukula sanin. Ang mga nagbinarak ay nga agama. Kitam na kita karuman eh. Sus, imaribongbong dan. Kasano nga saan tang umaribongbong at nakiag naman tan, tikas na pa nagbasbasawang tanak to. Hala! Anak ko, agtan lang ako Dal na nga, dal na! Ang gamang kayo at malagip ko pa lang, malasin kayo pa lang, at kayo nitatakulas nga amak. Amak naggayam nga, apit na sa panagsasaom. Kaya huwag ka mamalataramid mo. Ano ba yung baboyintan mo? Ibagam! Kapulang tinadya nga baboy? Iwar-waras mo ka din? Nga binukbukutak na nga baboy? Alam ko mabibiyang mo? Kinten mo yung regalom? Apay ko manoon niya, kahit pablasan di balay ko. Ha? Abi bibiyangan na kami. Ha? Agdal na ka na. Ay, agdal na. Matitaramin mo kalaklakayan. Ibatagsan ka anak mo. Ibagbaga mga baboy yan. Gapon di baboy. Da kayo di baboy. Gapon nagtartarakan ka di baboy.
Ayaw awak lang manon nimi nga maidanon dayta mapas dato nga mapaspasamak ken ni Alex ta mga numay bakiraman ket isuda nga agkabsat iti agsango. Napagkalmak mitlaeng manong. Nagkalma mitlaeng ni Arnel nang runa iti umay sukunen ni Ami. Naalala ko yun ang agawid. Nga ni Ami manong nimi nga asawa na iti ni mo dawat iti dispensar. Nagdakkel nga issue day di manong. May panggap lang iti baboy manong. Ibagbagada maten nga siyak agbababa na. Siyak ti baboy kabot agtartaragan ti baboy. Nga warwaras ko kano nga baboy di anak ko nga inaudi kabot binokbukodan na di impataran ko nga baboy. Diyos ko aya. Baonahin. Ganun ko namin ti asawak manon na mi nga inaramid mi ti amin para kadag iti duwalaeng anak mi. Numapi kasla, ada pala nagkurkurangan mi. Awan di mi annugutan nga da nagkurkurangan mi kini Arnel. Dinisiplina mi kasti panang disiplina mi kini Alex. Ngamte ko natin manong na mi individual differences. Kunadan sa English. Ura agkapsat da, no agkapsat da agpada iti ugali. Kasi iti ugali ni Arnel. Kat no itultulo na ti kasta. Pagbaboyan ng tulakid di. Sa segon manong nemi kadag iti karuba na kat dinaammo ti makikaruba. Kakaasil lang ni Ami kano nga mapanagpaspadispensar kadag iti karuba na no kasta nga at damang ngaglaeng ni Arnel nga saan ba't nga parakan ko na. Nagbasbasawang. Tuno ko, damang tutup kan ko na. At damang tiknol kan ko na. Damang pangur kan ko na. Manong namin ka rin dila nga issue kat saan nga nagsardeng. Nagwaras. Tamo mo rin ti may nga lugar no ado rin iti Marites. Iwaras da ko na. Makadanon ti sa bali nga purok, makadanon ti sa bali nga barangay, makadanon si bubukil nga ilig. Nabayag manong naming saan nga nagsardeng ti issue may panggap iti baboy nga pinatarangken ko. Nasambat nga na itong pal nga naparti nga nagsasangwan mi kumatap no iti kasta kat may gidan ti panaka bendisyon ti balayda. Natamat ti magbagada manong naming awantal na digiti agasawa, taging gana kadigiti panawon kat saan da pa nga nadaan ti anak. Nga ko man anak da. Ta saan nga ron nga nabidisyonan di balay, saan nga nabidisyonan digiti agasawa nga nagandag iti dayta nga balay. Nagapulaing ti baboy, kadisot panggurguraan kanyak ti anak ko nga inaudi. Gapulaing ti baboy manong nami di makkel ti problema. Aging kama nung naming nga dinteng ni Alex. O anak, kumusta? Hindi ka mat sumarong ka di balay so nga siyak manin Kahit ori no napangkay si marong ka tayan Arnel. Nari ka tanak. Ang mga no dapat dakas nga ramitin siya kapsat mo kanya. Amoy ka din nga awan sa diyay. Ana, tinalawanan ni Arnel kan ti asawa na ti balayda. Tapay. Siya man mo. Mas daawa na nga adalang rod balaydan, talawan na pay lang. Idi nagkasarda si Mina datad bakante nga balay nga napanandanagyanan. Idi tanalpasan deta nga balay da, imakardan. Ada bukod da nga balay. Kawan. Ita pimanaw da. Pimanaw da. Sa din tayan da. At natangano iti kwa. May katlong turod kuna daman. Kahit mo sawan. Iti bantay tayan da. Iti bantay, iti babae na kat mabaling ang pagmulaan.
Kinasalita daw ni Tata Dalmas nga aking kuka natang pagpastuhan. Taragan na kano ti baka. Kaya nada na kiti mabalindang mulaan. Kaya nakadadayo. Imadayo na nga ron tatang. Kaman na di matlag sardengan ti damag. May panggabi ti baboy. Ana? Kasla ka lumatutilingan ti panunot ni Arnel. Bagabuta oras sa dino papanan na kita. No agsasarita na kiti malabsan na kat kasla isukanot pagsasaritaan da. Ah, uri no saan mat nga iso. Kahit na nga sa tatang, gabo iti dahit nga isyo, no adda goomongan nga tattao kat makita ni Arnel, para kang kuana, isunat pagsasaritaan na. May panggap iti baboy. Baboy nga intedyo, nga maparti kuma, nga binukbukudan da. Ay, apo, Diyos ko. Nalaki ti pa nagpampanutin dyan na uding kapsat mo. Uwan nga rin tatang. Baan nyo Sut kayat na. Di na kayat ti mabiyangan. Dadat nalawag nga muk eh. Di na kayat ti mabiyangan. Nga day ti gapuna no apay nga napanda iti naiputputong nga lugar nga isuda lang tagyan sa jay. Uro na mayat matlabiyag na sa jay. Mayat nga tamat Tao mati amok nga problema da. Adamat danusan jay. Adamat waig iti babaen ngayon da. Adamat pagsibug da ka nagiti mula da. Adamat paginuman ka nagiti tarakan da. Nangalan da tarikan da nga baka. Kanita Dalmas. Intalek na naidahin nga pasto, sana intalek na giti baka. Sa adamat ng balay da sadya, dangar bakante nga balay nga pagpastuan. Isut kayat direta. Isut kayat da nga ron. Di na kayat nga takaruba da. Gamot na di na kayat nga pag makibiyang ka na kwada. Tapno awan timang mangig na nga chismis. Ay, apo, biyag. Saan nga nangatan mo na pampanutan nyo? Saan ka ma-stress ka, depress ka po lang, inauding putot nyo. Saan nga panunutan ni Sona? Di nagayam kayat ti pakibiyangan, di saan yun nga pampanunutan pa eh. Ibilang nyo natang nisisyak lang ti anak yo. Sa matakas ta anak. Si bibiyag pa lang di kapsat mo. Iso nga saan ko mabaling nga baga nga may mesa lang ti putot ko. Ti anak mi kininanang yo. Manangam kasi di mo ti aramid na. Binababoy man. Bayam ta. Mapangkon sumarong ka. Inak to sumarong ka sa dyan. Ay tatang. Hanyo ko baylan ti sumangat nga sumalog ka lagi ti turod. Kahit mabalinak mo't kang aglugan ti pagluganan nyo kuma. Malaksid doon tako makabalyo yo tagkabalyo kayo. Ay, po. Ngem kumusta da itan? Ay, data nga tatag di yung panunutan Di na kayat nga biyangan nyo isuna. Iso nga hanyo pat nga bibiyangan. Di so kitagbali na nga problema yo. Sapo ya. Kastamet manong nemi na daduma ti pamalakad ti asawa. Nga sangkon nga panunutan pa, nga sangkon nga pampanunutan pa, ti may panggap kini Arnel. Ay, numaiturid mo nga saan nga mapanpanutan isuna, minda. Saan ka niya? Siya kumakit, rumbay nga kang kalain nga masignan, kabos siyak ti ina. Lagalagay pa yung kulas. At ada nga mga nasasideg, tirik na ti ina iti anak, ngem ti ama iti anak. Nga po ka dita sikati ng karga, ng inaw, ka ng ipasngay. Kawan. Siyak pa iti ng tagibi, ng padede. So nga, siyak kumanta kang runaan nga madanagan, ti may panggap kang kuana, kadakwada, ta siyak ti ina. So nga samong na pampanunutan pa. Hang nga maikat na ita, bakit? Lalala. Ano kan, sikatag sakit. Saan ko magsakitak? Iti kapapanunot mo, kang kuana.
manong nemi natal na tirik na ti asawa. Kastamat manong nemi kay ni Alex nga nauna nga anak mi. Kasi di na talaga pampanunutan ni Arnel. Kumusta nga taytan? Dagiti kasawa. Tilanda ti sumsumrek iti panunot ko manong nemi. Ape nga ta. Uray no kasta ngas asikasuwek dagiti agdama nga taraken ko nga baboy. Jak paket may concentrate mano. Dilawan ti asawa. Oy, namin ano man nga inulit nga binukbukan nga dinalusan deta. Kita dumapay nga baboy kita umapapal da. Apaya. Kadi. Ay susapo. Nagkastar kan di danom. May sala baboy pa lang tinandaan na digos mo. Kaya nadalusam ti ubong na. Hindi pa pas masama kang kaya kulas. Awan. Mayas na nga po aya. Tunukan si katagsakit ko na kita. Ay, napiyapay di kiti nga baboy. Tainal daw. Nga masarong karanda. Nga umay mo pa kanin, digusan, dalusan. Umay mo pa pagmeriendaan, no kasta nga. Ada mga ripas mo nga balangin, nga purwak nga saramsam da. Mano nga oras. E dito ta dya inauding anak mo. No, ni ti kasasaad na dita payam mo. Ay, naya. Nasaya ti kasasaad na. Kasasaad da. Apa ko nam ti kasta. Napangka? Ay, sapo aya. Di mo kadilaingin mapanunot nga na yung bagay ako lakay. Ti kayat da, kat awan karuma da nga makibiyang kadakwada, nga isudat machismismis, mangchismismis. Di mo ka di maawat ng sitwasyon. Iso nga, pinanawan da pwede yung kabarbaro nga balay da, ayat da lang awan ti karuma da, nga makibiyang kadakwada. Alalala, mabaling ka di kulas. Nga saan tanto nga pagsalitaan pa ito nga isyo. Awan ti sa balang aramidan tano, di mangituloy ti panagtarakin ti baboy, kendo saan to tanto nakabailan, aginanatan to na ta, damat ornong ta nga, mabalintan tumot siguro nga, at tandanan ta nga mga sikaso ka na ta. Apa nga at tandanan ta pa lang. Ano serbi ko managitan na ta. Ay, lakaya ya. Napya ko maanaw, no? Ay, ado ti putot mo kanyak. Noon ni Alex, pag namnamaan ta, so, ni Arnel, kaya't kung mayapon ti inauding anak ta, kaya't kung mayasidag iti puder ta. Makulitak manong nemi. Isod ka po nang iti may sangagsapa, imbagak iti asawak ng isunto pala ti makamo karik iti baboy. Tas sinapak manong nemi tinagna. Tapno sa anak nga mainitan, mapudutan nga dumanon iti ayan dagiti agasawa. Manong nemi kasta ori ti linget kon iti sumalugak iti may katlong nga turod ket sadyayen nga makitkitak ti balay nga ayan dagiti agasawa. Makitak dagiti mula da manong nemi makitkitak dagiti tarakenda nga baka. Ngem awan ti makitak kadakwada. Nadanong ko ti balay da manong nemi nga awan ti nakitak kadagiti asawa. Awan na kata, napananda. Apo, anak ko, da kayo. Ay, si Neta. Itatagyo. Ay, tatang. Ni Ami manong nemi ti nang ilukat ti rito. Tatang, kastaw ni langit yo. Dito ni, punasin yung tilangit yo. Imbagman timbay kayo. Tapaya, napanan ni Arnel. Makalawas itan nga naidalit, masakit tatang. Niya, makalawas gaya mang napin nga saan kayo may nagpatulong. Di namot kaya, kagura nakbat no, panawag isuna. Kagura nakbat no, umay kagpatulong ka na kayo. Iya paunay kayon. Simbre kak man. Oh, Arnel anak. Anak ko em. Jesus ako. Anak ko em.
Ako nga tatang, ang ngalan na ti panaglamin na. Kinarawak. So, nakagat na itong gurigor na. Kura na nag-convulsionan. Apa una kayo na. Ngamit ngamin kayat nga umay kag patulong nata. Kaya po aya. Baunan kan. Sikat na tartaray ka. Ingkag paarayat. Gayap ti may mangbagkat kang kuwan na tayo tayo sa ospital. Uwin ay. Sa mga palitan ng ti asawam. Tangkid ti ulom. Kaya po aya. Nagtingnayan manong name ti manugang ko. Manong name malagip ko no kasano nga adawan iti bara. Kapanak iti panakakusina da. Nagdadangag tinanom. Manong name nanganak tinadalos nga lupot. Natoy. Labarak manong name. Lablabaran na kati asawam. Magtumtumaran naglayang danang. Dani ba yung maibos ti agas? Iya po na yan, Barok. Kapag niya mandayo ka. Nandalang orot balay mon. Imandayo ka ba, may kapilit kasto ka lugar. Pauli kang Barok kaya. Makunam nga masulo mong tagbiag. Andaya tao nga masulo na tagbiag na. Andaya tao nga sana kasapulan tipado na nga tao. Nangruna ka na kami nga, naganak ka na kayo. Kikabsat mo, siyak, kinam. Wala. Napag-urayan ta ka na gito yung mga rayat kang ka. No siyak kumagam saan ka mapagkat. Baka saan ka mat na makapagna. Ngasim na ta, stawon kadayo na. Dandanik pa dyan ang adimano nan. Yung gapot ayat ko lamang kita. Nung mag-amon, no, anyat kasasaad mo. Kasasaad yo. No saan nga nagparik na kanya. Kadana ka sumasama ka na kayo. Awanak pa dito oy. E di, ay, opo yan, Diyos ko. Ado manong nemi, digiti marayat. Uwan, nagsusublatan dami nagkat, aging ka manong nemi, iti kalsada nga mabalinda, nga pangipananin, iti paglunganan, nga mangitarayin iti ospital, iti anak ko nga ni Arnel. Iti ospital, manong nemi. Dagos nga na si kaso, dagiti manggagas. Imbag, tanakalasa ti sunan. Siyempre, ti asawa natin bang bambantay, pasaribat income sumarungkan. Pasaribat ni Alex, manong nemi, di mo pan sumarungkan. Kaya daham dito balay, nagsasalita kami ti asawa. Ti panagko na malakay. Palbalo nga tanjay, inauding anak ta. Panagko na kagat ta. Maamiris nanti kinapudno. Kinapudno nga. Nga, saan nakabaylan? Tagbiyan, si Suda. Basol na no api nga. Lawanan ti bibiyang na. Bibiyang ta. Kadakwada. Iti binababoy nga panagsungsungbat na panagsasauna. Iti panang bukbukon na kaya di baboy. Ya po, Diyos ko. Nga dahil niya tiga po na. Ngayon warwaras mo ka no. Nga dahil tiga po no api nga pimanaw da. Napandasan dyan. Nakadadayo. Saan nga siyak tinagiwaras? Bakit? Dakdakay lang kini Alex tinagibagak. Iti itang istorya ko nakman. Sino nga tinagiwaras? Ano saan nga si ka? Ni Alex. Doha kami manong nemi nga kasawa tinang sarungkar kang kuwana. Iti may katlon nga daw nga kadanat hospital. Pag-isumit nga nagawid ni Ami nga pata mapanaalain ka no di kita gamit na sa jay sanan to isublin iti balay da. Tapay kaya to ka di matlayangan ni Arnel ngagsubli ka iting patakter yung balay. Mayat manuno saan datang nga masapon. Sabagay, no apig nga main nga madayo kayo. Sigamot Ami, apig nga ni mo man lang amin mapagbagan ti asawam. Tatang, uray ka sa nutin nak pamagbaga keng kuana. Tatak mat kayat kat ti ugali na.
Ibagbagmat kang kuha ket nga saan ka kaurumpeng ka si Jai kumati pa nagsasarita na kada kayo. Ang may surok ko mga rod, naturturayak ko mga rod nga misuna. Ket siyak ti babae. Kakarod din, tabantayan mi tasawa. Pagkasumat nga nakariing. Tatang, nanang, wen, na kami anak ko, napanan ni Ami. Nagawid, mapanak ka noong bunagan, nagiti ko. Agpatulong ka nagiti ka lugaran tayo, agtitinulong na mangbunag ka nagiti binunag yo, nga impan sa jay. Tapno isublida, iti bukod yung balay. Di mo ka na yun nga kaguram di asawam, di kasi nga namin na. Takayat mo agtalinayat ka sa jay, nga di yung sublianan, ti bukod yung balay. Ano serbi na nga naggastos kayo ng ipatakder di balay, panawan nyo man. Mabaga man tinakada tayo. No sana ko na si Marong ka na mga nagtultuloy nga para palitam di asawam nga maumay patulong. Bakit di may isang bigat kat mariingan na ka nga si Odatal nga nalamis nga bangkay. Tatang, pakawanan tak ko ma. Anak, edi sangka pa yung hangka pa yung nagbasol si papakawan kamin kan ka. Kahit nakadingasawin nga namiris mo bitlang di kinapun no. Nga da kami ti gusto, kat si kakit bindot ka. Anak, aging nga si bibiyag kami kininanang iyo. Anak da kito lata. Nga pakibiyangan mi no na siyat ka sa sadyo no saan. Aging nga si bibiyag kami saan kami ang sarday nga mangisuro ka na kayo. Uri no at nanbukod yung pamilya. Kastamat ka na kayo nga obligasyon yung anak. Ta kami kat naganak yun tulata. Nga pakibiyangan nyo. Amuin yun, ano kasasaad mi. Nga tulungan ta kami nung kasapulang kami titulong. Awan sarada iti obligasyon tunggal may sakada tayo na. Mamisis ko itandatan. Isong ulitik lumawat ti pamakawan nyo. Ikate kung di man tingaw akalik. Ti binababoy nga ugalik no isuman ti awag tayo ditaytan. Kahit kung asulnitan na kita nagkurangak ka na kayo tatang nanang. No makarwarak ng hospital. No may katutulungan iti pigari. Nagbalinak to ng aginteres ng agtarakin ti baboy. Kahit santo na binababoy pa iti ugalik tatang. Nanang. Ikarik ka na kayo. Alakad na siya to na anak ko. Nasyat lang unay. No kasano, iti kinasyat, tibiyag kita ni manong mo, kastan tumat kumakan ka, kada kayo. Idawdawat ko, sabi ko mata sa muntong sublihan, timading ugalim, kit sabi ko matamadan kay tumatan ti anak, kani Ami. Kanday tangasapay kumamanong neming at pinatgan ni Apo Diyos. Tana siya atin di panagul-ugali. Nasayatan di panag-ugali ni Arnel. Huwag man. Isunan di mang man-manage iti pigari kat na kami iti asawak. Alakit medyo madimatan ka na kami iti kwa. Ang subli-subli di ubog. Oren na nadalus, kanawan ti mati nga angon. Nagtalinayan kami dito balay, kitagbalilangin nga exercise mi. Iti panangasikaso mi, iti mula mi iti likod, ken dagiti masetas da asawa. Umanalaingan manong na mi, nga erhisyo mi, iti panagwatwat mi iti kadagsapa, apanaglingit. Inom iti ado,
Mangan dito susto, ado nga panag-exercise gamit ti panagtukaw. Dagiti anak mi, agraman dagiti apu ko mi, taupat, apu ko mi kini Alex, idin to tatalo, to apu ko mi kini Arnel. No kas nga anniversary mi nga kasawa, kan birthday, tunggal may sa kada kami, matipon-tipon kam amin. No kas tamad nga ada okasyon, kada Arnel kini Alex, mapan kami met nga kasawa. Adakan kadwami dito balay, manon mi, nga adayo ang kabagyan mi, nga isut mga asikaso kada kami. Ta dali kiti kundaway maten nga malipatan mi. Agkabaw kami maten. Makapag nakampay lang ang mapaniti kilamisaan nga mangan, kabay lami pa lang mati magdigos ti magbagiming, agin talagang manggapon nga agkabaw kami. Agsipod ta, nukas kasanulaeng, ti inauna nga po kami, mangisagot ton tumeten kada kami, ti apo kami titoon. So, manong nimi ko na, no mampesa nga rumbeng, gabata inauna at ngamitis ka. Dahil nga rin ti pagkasarita, kanagyaman launay, iti anos mo nga ng urnus, kalbasan, nga impaisan ko, kada ito'y apukok, na ito'y detalyan na through your messenger. Agyaman launay, tilaing mo nga nang ibasa, kat sabi ko tadamat na ibating nga adal, liwliwakin pagsarmingan tibiyag, kanagiti padak nga mga kanagbuya, nang naruna ka nagiti, kas kada kami nga naganak, nga manggapon nga agkabaw. Kas kada kami nga lulo ken lula. Sabi ko tadamat ta, naibati mi nga pagsarmingan ti biyag. Tuoy nga ron nagyaman nga pagayam mo, tatakulas. Tatakulas, thank you. Itain ka pa nang i-share. Ito'y kinukulas. Ito'y pagkasalitaan.